Ito na yung final na ginawa ko na sunglass or eyeglass. Ito yung ginagamit namin nung bata pa kami. Ayan, ito na yung eyeglass ko. Ganito yung ginagawa namin nung bata kami. Ayun oh, may relo, may sing-sing at may eyeglasses na ako. Ayan, hindi pantay. Hayaan mo na. Yan. Ito yung dating ginagawa namin. Mga bata pa kami. Ganito yung ginagawa namin. Kung wala kami ginagawa, ito yung madalas namin ginagawa noon. O, ayan. Alam ko pa namang gumawa. O, diba? May sing-sing, may relo, at may eyeglass. So, bali dito na nagtatapos yung aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!